guys, tapos ang ilang oras na mamamasyal dito sa Nami Island. Ngayon, babalik namin sa aming sasakyan. Hello, good morning mga kaamigo. Ngayon, out na kami sa work. Papunta kaming kantin para magkain ng breakfast. Ilang box natira sa Chelsea? Guys, papunta kaming siktang para magkain doon sa taas yung kantin namin. Lalakad kami guys. Napakalamig na dito mga kaamigo. Kung napapansin nyo, balot na balot kami. Dalawang suot ko plus jacket, tatlo kasi magwi-winter na dito siguro mga next week. Mag-snow na. Napakalamig dito guys. Kaka-out lang namin sa trabaho. Papunta kami ngayon ng kantin para kumain. Let's go! Hello! Ang bungisi po? Ha? Nasa sundo oh. Bye, hi sa vlog. Vlog ni. Kakain na kami guys. Kakain na kami. Kain kami ng itlog. Kain ng ticket ka. Ano kainin nyo guys? Kain ng tubol. Iran. Guys, ito yung siktang namin. Siktang ng company. Guys. Kakain na kami. Let's go. Guys. Nakapila yung mga malakas kumain. Ang ulam namin, itlog everyday, okay. Pahayin mo si ano. Hi bye. 안녕하세요. Hi to my vlog. Waifu in Philippines. Video waifu. Galing ha? Ito yung ulam namin guys. Konting sausage, Yung pagsubo ko eh. sunkiss, at anong tawag dito? Tsaka itlog, my favorite. Anong masasabi mo sa itlog, Brad? Itlog yummy. Yun, may kasamahan kaming isang Chinese, si Botich. Guys, malakas na kumain. Ito yung mga malakas kumain. Hindi ko namin about titi. Guys, kakain muna kami. Diyan lang kayo guys ha. Diyan lang kayo guys ha. About titi. So Botich, yun. Hi to my vlog. Hindi. Ganito paano pag gumamit ng chopstick. Guys, ito ang tamang paggamit ng chopsticks. Ang spelling ng chopsticks. Kutsara na lang para madali. Dapat mo na inaano mo yung mga vlog din natin para mag-subscribe din kita. Okay lang. Diba? No? Subscribe mo din yung anong pangalan ng vlog mo? Dalawang Ano nga yung vlog mo pangalan? Ricky Daboto boy. Ricky the Hot. Ricky lahat papa. Wala kayo kay kay Ilocanong kulot. Maraming pangalan susi. Okay. Ito ka ng panlot.
Hello guys, katatapos na namin kumain, pabalik na kami sa aming mga gisoksa para magpahinga. Salamat guys, gisir ko lang sa inyo yung routine namin pagkatapos ng trabaho, kakain at matutulog na ulit. Bye bye!